up sa inyo mga kamoto. So ngayong araw pupunta tayo sa sa Lingayen. May gusto lang akong puntahan kasi nakikurious ako kasi lagi ko siyang nakikita pag pupunta akong Lingayen, tapos akala ko bus lang siya, pero nung tinignan ko mabuti parang siyang cafe. So bus siya na cafe. So first time kong papasok doon, hindi ko alam kung ano yung mga sinaserve nila. Dapat nga kanina pa mga after lunch. Sobrang init. Ang init kanina, kaya ayaw kong lumabas. Kaya ngayon mag-alas 5 na. So punta tayo doon ngayon. Titignan natin kung ano yung mga sinaserve nila. Just in case pupunta kayo doon, at least may idea kayo kung ano yung mga pwede nyong orderin. So di ko alam kung naririnig nyo ako kasi malakas yung hangin. Bibilisan ko na kasi baka magsara ng alas 5. Hindi ko alam kung anong oras magsasara. So tara, tignan natin. Yay! We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Yan mga tsuka. Ice tsuka. Bukas pa ba? Check muna natin baka sarado na Ay, sarado na ba? The Rolling Beans Cafe. Sarado na. Check. Sarado na? Aga naman. Okay. Ano lang pa?
ano guys Budilyaso ata tayo sarado na ata, walang tao eh. Oh shit. Ito yung pinuntahan ko dito eh, sarado. Pero parang bukas pa eh, parang wala lang tao. Bukas pero walang tao eh. Try natin kumatok. Tayo na. Sarado na ata to eh. Tao po. Sarado na ba to? Yeah. Napansin, nagsara na ba tong bus na to, sir? Ewan ko lang, matagal na dito. Ay, matagal na. Yan lang yan. Hindi umalis. Opo. Hindi kasi nagkwento, parang may cafe sa loob. Parang may nagsiserve sila ng kape. Eh, walang tao. Naka ano ba? Hindi umalis. Opo. Baka umalis lang yung tao eh. Umalis. Sige po sa lahat po. Walang tao guys eh. Hindi. May doorbell ba to? Tao po. Tao po. Wala eh. Balik na lang tayo guys mamaya. Ay no. Pag wala pa rin mamaya, alam na, GG na. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why
Ito yung matcha frap, matcha Oreo frap. So